Ito about naman to sa DepEd book, exam yata or I don't know, test na sinend sa akin ng isang client. Ano daw masasabi ko doon? About to dun sa test question na ang mga taong may tattoo daw galing saan, tapos may multiple answers doon. A is I don't know, nakalimutan ko ganyan. Basta ang tamang sagot doon ayon sa DepEd is yung galing daw sa kulungan, no. So, I don't know kung totoo yung test exam na yon, kasi alam niyo naman sa Facebook, marami magagaling mag-edit, tapos alam mo yun, kinakalat nila fake posts, fake news, fake stories, kinakalat nila, in-edit lang, pina-photoshop. Pero even if totoo or hindi, let's say totoo na, wala naman ako nakikitang mali doon, no? Kasi siguro yung tingin ko yung book na yon or yung exam na yon, tingin ko matagal na yon. Kasi doon sa mga mga millennials or sa mga tattoo collectors na later nagkaroon ng tattoo, no? Nag-start magpatattoo mga 2010 or 2015, mga ganun, mga bago pa lang, no? Bigyan ko lang kayong konting history about tattoos. Na ang tattoo po dati talaga, hindi naman talaga siya totally art, no? Ngayon na lang, no, modern world na lang, modern times na lang, siya considered as art. Before, ano lang siya, markings sa balat ng tao, no? Hindi siya considered as talagang masasabing art, no? Sa mga tribe noon, nilalagay siya just to parang marking siya, parang palatandaan kung anong part ka ng tribe. May iba namang part ng tribe, ibang region, nilalagay yung mga markings na yun, parang kunya may sakit ka sa area na yun, parang to heal that part. May iba naman to show yung sa spirituality nila, sa mga paniniwala nila, may mga ganun, no? Pero hindi siya nilagay sa balat noon. Unang panahon na para lang katulad ngayon na palamuti na lang, no? May majority ng mga nagpapalagay ngayon usually just to alam mo yun, wala nang mga meaning. Ang dami kong na encounter na tinatanong ko sa kanila na hindi nila alam yung mga meaning ng tattoo, no? Pero way back before, ibang-iba yung mga nagpapalagay ng tattoo talaga. May mga meaning sa kanila. May mga backstory sila behind that tattoos, no? Tapos then, may ibang area like Japan, yung mga criminal noon, nung mga centuries ago, 18th, 17th centuries or mas ano pa, pag may mga nagagawa silang krimen, tinatatoan nila yung individual na yon, kung ano yung crime na ginawa niya. For example, nagnakaw siya, tinatatoan siya, yung iba niya, tinatatoan pa sa noo, sa part na visible, no? Para pag nasa sa community siya, alam ng mga nasa community na ex-con to or may ginawa tong krimen, iwasan nyo tong taon to. You can research that na yun, totoo yun. Hindi ginagawa dati. That's why nung mga modern times na yun, pinagbawal na yung ganung gawain na hindi mo dapat tinatatuan yung prisoner ng ganon or yung mga criminals ng ganon, no, pinagbawal na. Doon na nag-start yung mga bodysuit ng mga Japanese, yung mga yung dahilan no, para i-cover up yung mga tattoo nila na yun nga symbol ng mga crimes na ginawa nila, no. So dito naman sa atin sa Pilipinas, no, 60s, 70s, wala pa talaga kasi ang tattoo shop naman dito nag-start lang mga late 80s na early 90s na eh. So dati walang mga tattoo shop. So ang mga nagtatattoo nun usually mga members ng gang. So ginagawa nila para yun may parang pagkakakilanlan, no, na member ka nitong certain gang na to, certain group nito, no. And mostly nangyayari yun, hindi naman talaga sa loob nagtatatuan. Sa labas pa lang, before sila pumasok sa may mga tattoo na iba. Tapos si-segregate lang sila sa loob ng kulungan, no.
Tapos yung mga iba doon na nagiging members na sa loob ng kulungan, doon, may iba doon, doon na nagtatatuan. So nagkaroon ng connotation na talaga ang mga taong may tattoo galing ng kulungan before. Kasi wala naman, noong mga 60s, 50s, wala naman mga taong may tattoo na galing sa, alam mo yun, sa isang profession or sa isang line of work talaga na masasabing doon nag-start yung mga taong may tattoo. No? So, majority talaga from mga gangs, mga criminals noong mga panahon na yun. No? So, hindi mo masisisi yung mga nag-research about doon sa mga libro na yan dahil ganun lang ilagay nila. Kasi I think naman nag-research sila. So, tingin ko based on their research, majority ng mga galing ng mga may tattoo noon galing talaga ng kulungan or hindi man, or mga members ng gang or certain mga outlaws. No? Pero hindi naman nila intention na bigyan ka ng or i-degrade yung mga taong may tattoo ngayon, no. Ngayon na lang talaga mga pumasok tong mga 90s talaga, doon na lang talaga nasabing art ang tattoo no. Nito na lang, pero sa iba hindi siya considered as just art, no. Medyo malalim sa ibang tradition, ibang religion, ibang mga bansa or ibang mga group. Hindi siya basta-basta art lang. Masyadong sagrado sa kanila tong tattoo, no. So hindi lang sa kanila basta-basta art to, no. Only medyo konti lang yung percentage na think na this is art. Most of majority na nagpapatato sa ibang lugar, part ng tradition nila, part ng buhay nila, part ng ancestors nila, part ng culture nila, tong tattoo, no? Kaya ina-advise ko sa mga magpapatato, especially doon sa mga designs na may kinalaman sa tradition ng iba, no, like Polynesian, Samoan or Oriental, mga ganun. Mag-research kayo maigi kasi baka mamay pinapalagay nyo iba pala meaning doon sa pag yung mga nakakaalam na nun, baka mamaya makita kayo ng mga talagang aral doon sa ganun design, pagtawanan lang kayo, no. Parang ano yan parang for example, hiragana, katakana sa Japanese, yung iba nagagandahan doon, so lagay, pero hindi nila alam yung meaning. Kopya sila sa Google, then may makakabasa na mas may alam doon sa mga symbols na gano'n, tapos malalaman nila bakit mo petato yan. Tapos ang nakalagay pala, let's say nakalagay, I'm ugly, 'di ba? Tapos ang balak mong ipatato sana nun, love. Kaya lang nabasa mo sa Google ang meaning ng love. Pero mali lang pala yung pinost, no? Parang tapos may nakabasa talaga ng tattoo na yun at marunong talaga sa kanji. So yung ganun yung feeling or yung dating pag nagpalagay ka ng isang tattoo na wala ka namang idea, tapos pupunta ka sa isang bansa or sa isang area na yung mga tao doon alam yung meaning nung tattoo, no, nababasa nila, tapos alam mo yun, baka mamaya offensive pa yung pinalagay mo sa culture nila, no. Ang purpose mo naman is maging, alam mo yun, for aesthetic purposes lang, for maging astig lang or ano. So I suggest is yun lang, research yung mga maigi tattoo. Just huwag na kayo masyadong huwag mo na masyadong magpapaniwala sa mga nakikita nyo sa FB. Research din kayo kaagad. If may iba kayong tanong about tattoo, message nyo lang ako para ma-guide ko kayo, para hindi naman kaagad-agad kayo naniniwala sa mga ibang mga nagpo-postan dyan na para sa likes and ano lang naman. So thank you sa nagsag-send sa akin ng link. And if may iba pa kayong question, message lang. Thank you po.